Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like and subscribe and hit the notification bell to keep updated sa mga susunod na videos. Jollibee account ba ang hanap mo? Madali lang naman gumawa ng account in Jollibee. Pumunta lang sa Play Store at mag-download ng Jollibee Delivery app at pagkatapos mo itong ma-download ay i-install ito. Dito kailangan natin mag-sign up para makagawa tayo ng account.